It's our day 6 on 3D printing. Ito nga pala ang ginawa namin, soda can holder. By the way, PLA ang ginamit ko para madaling i-print, magaan, tsaka solid enough para sa araw-araw na gamit. Pero sa totoo lang, ito kasi yung free, kasama doon sa machine. So, ito yung ginamit namin. Nakita ko nga pala tong model na to sa Maker World website. And it's free. So, ito yung napili namin gawin. Da-download mo lang to, tapos print na sa slicer. Tingnan mo yung details nito. Maganda yung pagkakaprint niya. Tsaka napakadali tanggalin ng supports. Usually, kailangan mo pang gumamit ng pliers para tanggalin siya. Imagine, from digital file to physical object, isang print lang pagitan. Ganito dapat ang 3D printing, nag-enjoy tayo. Hindi lang siya cool tingnan, may function din. Printed with purpose, printed with passion. So again, this is our daily dose of filament. See you on our next 3D print. Bye!